Binawi ni LTO Chief Assistant Secretary Edgar Galvante ang implementasyon ng Republic Act 11229 o ang tinatawag na Child Safety in Motor Vehicles Act. Iyon ay kasunod ng mainit na pagbatikos ng maraming motorista at netizen sa hindi maayos na reglamento ng implementing rules and regulation nito na nag-uubliga sa mga motorista na paggamit ng car seats ng mga kabataang nasa below 12 years old. Palawak pa natin ang kaalaman ng madla at kung sakaling may makikita pong lumalabag dito, pinapaalalahanan lang. Ang hulihan, hindi pa i-impose yung mga penalties, yung mga fines. Ang anunsyong ito ay kasunod ng kumprontasyon sa isang opisyal ng LTO na nagawang magbigay ng baluktot na katwiran sa pagtatanong sa kanya kung papaano uupo ang mga batang matangkad at hindi akma na sumakay sa child seat. Ibig ko lang po sanang sabihin na totoo po na lathala na nasabi sa social media, sa pahayagan, sa regular media, yung pagkakamali ng isang opisyal ng LTO. At inamin po niya na hindi po na tutugma sa sitwasyon yung nabigkas niya on the air. Kaya po siya po ay nag-offer ng humihingi po ng apology. Samantala, sa naging panayam ng CLTV News sa pinuno ng City of San Fernando Public Order and Safety Coordinating Office o CPOSCO na sila ring binibigyan ng kapangyarihan ng LTO para sa enforcement ng batas. Ayon kay Louie Clemente, sila rin umano mismo ay nangangapa sa hindi malinaw na guidelines ng Land Transportation Office. Kahit hindi suspindihin ng LTO ang implementasyon ng child seat law, ay hindi rin nila ito maipatutupad sa lungsod ng San Fernando. Actually po, hindi pa po ako nagbigay ng instruction sa aming mga enforcer dahil meron pa hong mga paglilinaw doon sa batas. Kami po ay hindi gagalaw, hindi pa rin kami manghuhuli. Kabilang sa mga pinuna ng publiko sa implementasyon ng car child seat law ay ang espasyo na malilimitahan sa isang behikulo. At ito'y hindi lamang sa mga private motor vehicle owner kundi maging sa mga public utility vehicle. Hirit din ng ilang motorista, wrong timing ang implementasyon ng batas, lalo na ngayong panahon ng pandemya na ito'y siguradong dagdag sa gastusin ng mga motorista. Samantala, depensa naman ng DOTR-LTO na ito umano'y pinag-isipang mabuti at dumaan sa konsultasyon. Linawin lang po muna natin na yung Child Safety po in Motor Vehicles Act ay isa pong legislated and approved law na pinasa po ng Congress at pinirmahan po yan ni President Duterte noong February 22, 2019. Paulo G. Santos, CLTV News.